Ay! Hey guys, we're going to Tagaytay and Laiya, Batangas Beach Resort. Since 1 month lang mag-i-stay ang kapatid ko here in the Philippines, nag-decide siya na magpa-family outing bago siya bumalik work abroad. So hope you like it guys and enjoy watching. We're here at Tagaytay. It's ano na ngayon din? 6:23 ng umaga. Thursday, April 7. Day 1. Day 1 tayo. Hindi ko na na-vlog yung kaganapan pagpunta dito. Kasi nakatulog ako. Papunta na tayo sa Bulkang Taal. Kita-kita yung ilang. Mami! Mami! I just saw on TikTok. Ayan. Ispin ko na nga ito. Nakakaawa naman. Ispin na. Ispin na. Ispin na. Bye-bye. Bye. Bye. Bye-bye. Gusto kami kumain. Shopping. Mula sa itaas ng lakeside, ito yung makikita mo. Makikita mo yung buong... Mami, type mo to. Mami, type mo to. Wait lang. Type mo to. Pwede kang umorder. Galing kasi kami ng
picnic grove, pero sobrang dami ng tao. Ay, sobrang dumi. Kaya lumipat kami dito sa lakeside. Pero okay, kasi makikita mo talaga ng malapitan yung view ng Taal Volcano. Yan. Pipicture mo yung lava. Doon kami nakapark. Yan, dito. Hotel o restaurant. Ito. And then ito yung mga cafeteria. Hindi, yung kinakayo rin. Tapos yung halos yung parkulot. Yung medyo wet lang. Tapos dito kami yan, dito kami kumain. Yan. Ganda pala. So guys, may natutulog dyan. Ubo to. Joke. Joke lang guys. Ayan! Bakit ba sarado? Ilo natin. Pinto 1. Pinto 2. Pinto 3 CR. Ito ang saraduhan. Kuya! Wala si baby. Pahamugan ng mga bulinit, inhale, exhale, angapin ng sariwang hangin. Mami, hawak dito.
Jeng! Hello! Tingnan nyo na! Tingnan nyo na lang! Tanong tayo, banana boat tayo. Ba talaga ang saya pag pamilya ang kasama? Kaya happy ako na na-captured ko ang moment na ito. Kaya kayo guys, mahalin at pahalagahan ang pamilya. Enjoy life and live life to the fullest.